Ang init! Init eh. Ang init guys. Hello guys! Welcome back to my channel. And today we will do some unboxing. Here ko sa Shopee and i-order ko ring light. Ang store kay Lucky Shop. Muna yung pangalan nila sa Shopee. Ang address kay sa Divisoria Mall, Binondo, Manila. Kalayo ba mo ko? I-order ng amtan. Tara guys. Ninja van. Pero naghatod ni ganina nagmotor siya. Dapat di ninja van. Dapat ninja motor. Open na natin to. Kunin natin to. Ayun. Ito ba? Oh! May sulat guys. Please deliver it during weekdays only. Please text me. Ito yung message ko. Kung order Shopee ba, napay papermahan. Received, inana. Wala ko gipermahan guys. I bought ring light lang guys. I want good lighting. Pero ito yung ginagamit ko. Dito na siya. Power bank. Tapos ito. Ito yung pag-wrap. Nice. Malingaw ka ng bubble wrap guys. Igahuman kayo akong papusunbot ko. Ayan na, sabi guys. Open natin, open. Lingon ka ng scotch tape. Ako nang bugnoon guys. Saan ko to? Saan ko to? Ito. Okay. Tapos, ito na yung box. Okay, let's open. It's a deal or no deal? Tadaan! Yung ring light. Pero yung item na hindi nakabox. May bubble wrap guys. Ito. At saka to. This one. Parang selfie stick. Monopod. Ba't ganito ka? Okay, extend na natin. Extend. Oh! Taas kayo doon. Hindi ka ma-exercise. Ano? Second one. Ano to? Ha? Wala kayong glue? Wala na ni? Kaya ito nila ba? Ha? Wala na. Wala na kami. Wala na kami. Ang dami-daming bagay na hindi naman kailangan. Tara! Main item. It's open the candy. Para saan to? Dini? Ito. Labi ko na guys. Hala! Tara siya guys. Line na to ha? Power bank gagamitin nito. Cute. Let's vault in. Wait! Sige sa! Let's vault! Saksak. Tapos on natin. Woo! Woo! Tapos kung gusto mo mahina lang, press mo yung minus. Yan lang yung mahina niya. Low light yan, low light. Okay, ito yung pinaka brightness niya. Ito na, pinakahayag niya, muna na siya. Let's change the light color. Mas yellow to. Mas yellow niya.
Kani, natural siya na. Yung white light has medyo nude in color. Tapos ito, napaka-yellow niya. Kita niya difference? See? Paluoy sa kalabaw! Ibis ko. So, lagay na natin sa harapan. Ang ganda! Ito yung natural light. Tapos, yung di masyadong madilaw, di masyadong yellow, di masyadong orange. Ito, diba? Ang brown ko na. Okay siya mo. Hindi naman ako nagsisi. Hindi naman ako nagsisi. Ito price niya. Ito. Nag-sale sila. Ito yung price niya. 469. Kasama na yung delivery. Save ako nito. Ay, kagwapo na. Gapanak no. Ninot kayo. Ganahan ko. Ama. Ganahan ko kay guwapo kay. Saan anong yung usap-usap nung na? Usap-usap mo siya mo. Depende ba? Sa color. Kanal anong kung kalain ang puti kay burag kwan. Okay. Ay, ano puti kay burag Kani puti. Oh, puti. kana. Puti ni. Pati na. Kana Kani- pula-pula. Kani pula-pula gamay. Mas nindot ni pula-pula gamay. Oh, okay. Or kani pula kayo. Pati na. Murag ka na litson. Murag litson nga nalubot. Kani yung ganahan. Kana. Ay. Mas gwapa. Ay, babay sa ta, babay sa ta. Manaman ta. Bye-bye. Bye-bye. Ina, like and subscribe. Hindi ko pa ba. Ina, soy, like. Soy ba? Saan mo ko kayo na ako gikwita? Ayan. Ina ba, like and... Negosyo ni ha? Ay, madatom ta. Madatom sa ta na mo. Ina ba, like and subscribe. Gwapa na. Sige, sabi nga. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Like and subscribe. Uy, naupaw naman ka dun. Bigyan na. Wala mong good. Mas upaw ka, oh. Uy, di ay. Natural mo ni ang tangan. Dumi na ka ba? Ano ba dyan? Utan awa pa riyan. Oh. Good na, oh. Nasa ila kong gagtang. Di? Tusok ka. Sige. Sige, comment mo sa boss ko kasi na kong agtang. Kasi na kong agtang. Ay, naku na imo. Ano? Nakaka. Bye-bye na ay, bye-bye.